Dami oh. Yan guys ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. الحين من Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. May maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. سامي جايز Puro puti. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto. Nambabara ko talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. سامي كوش سامي جايز Puro puti. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. سامي كوش سامي جايز Puro puti. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara
para ako talaga eh. Oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti.
ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa desierto. Amigos! Familiares! Nagigi! Puro puti. Omega! Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa desierto. Amigos! Familiares! Nagigi! Puro puti. Omega! Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa desierto. Amigos! Familiares! Nagigi! Puro puti. Omega! Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop. Dami o. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop. Dami o. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop. Dami o. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti.
karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Ang dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami.
Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Familiares. Nagigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Familiares. Nagigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Familiares. Nagigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Ayan guys, nakalap dito sa Dami oh. dito sa disyerto. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Guys, nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ayan, may maliit, may malaki, malaki.
guys, nakarap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakarap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Babara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakarap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakarap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Gigi. Puro puti. Omega. O yan, karop.
mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami.
Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, mga karo. Dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Yan, karot. Dami, oh. Yan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, mga karo. Dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karot. Ang dami, oh. Yan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, mga karo. Dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karot. Ang dami, oh. Yan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki.
Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Kami Giants. Luigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Kami Giants. Luigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Ang dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Kami Giants. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Kami Giants. Luigi. Puro puti. Omega. Ayan, karop. Ang dami oh.
ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karop, dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Jayus. Gigi. Puputi. Teka. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Jayus. Gigi. Puputi. Teka. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Jayus. Gigi. Puputi. Teka. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa Teka. Oh, yan, karop.
dito sa desierto yan guys. Ah. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. May maliit, may malaki, malaki. Okay, siguro dito sa desierto. Kami Giants. Gigi. Puti. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. May maliit, may malaki, malaki. Okay, siguro dito sa desierto. Kami Goose. Kami Giants. Gigi. Puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. May maliit, may malaki, malaki. Okay, siguro dito sa desierto. Kami Goose. Kami Giants. Gigi. Puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
guys, harap dito dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Pabeka. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Ang babara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan lang, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, harap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Pabeka. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nababara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan lang, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, harap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Pabeka. Oh, yan, karop. Dami, oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nababara ako talaga eh, oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan lang, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, harap dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Pabeka. Oh, yan, karop. Dami, oh.
ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalok dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, malaki, malaki. Guys, nakalok dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalok dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Gigi. Puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa Rosario? nakakaba dito sa disyerto. Amigos! Kami Giants! Gigi! Puti. Omega! O yan, karop. Dami o. Isa mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ito may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa Rosario? nakakaba dito sa disyerto. Amigos! Kami Giants! Gigi! Puti. Omega! O yan, karop. Dami o. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ito may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa Rosario? nakakaba dito sa disyerto. Amigos! Kami Giants! Gigi! Puti. Omega! O yan, karop. Dami o. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ito may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa Rosario? nakakaba dito sa disyerto. Amigos! Kami Giants! Gigi! Puti.
karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Mga guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos. Sabi guys. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Mga guys, nakalap dito sa disyerto. Amigos. Sabi guys. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Mga guys, nakalap dito sa disyerto. Amigos. Sabi guys. Gigi. Puro puti. Omega. Ayan, karot. Dami, oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan, guys. Nambabara ako talaga eh, oh. Ayan guys, ang dami.
ulam ng mga isang linggo. Kailan may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos! Kami guys! Puti. Omega! Ayan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Kailan may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos! Kami guys! Puti. Ayan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Kailan may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Amigos! Kami guys! Puti. Omega! Ayan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Kailan may maliit, may malaki, malaki.
Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Самый куш. Самый чаев. Иди. Puro puti. Помега. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Самый куш. Самый чаев. Иди. Puro puti. Помега. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Самый куш. Самый чаев. Иди. Puro puti. Помега. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Maraming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa dito sa disyerto. Самый куш. Самый чаев. Иди. Puro puti. Помега. Yan, karop. Dami oh.
lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Amigos! Sabi Giles! Gigi! Puro puti. Omega! O yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, may malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Amigos! Sabi Giles! Gigi! Puro puti. Omega! O yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa desierto. Amigos! Sabi Giles! Gigi! Puro puti. Omega! Yan, karop. Dami oh. Yan guys, ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
malaki. Yan guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Kami Gigi. Puro puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito si disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Kami Gigi. Puro puti. Omega. Oh, yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito si disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Kami Gigi. Puro puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito si disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ano, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakalap dito sa disyerto. Kami Gus. Kami Giles. Kami Gigi. Puro puti. Omega.
lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Kapwa-tawad na lamang po tayo at tanggapin ang mga susunod na nagaganap. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Pagpapakapat pa rin yung relatives, family, sa lahat ng mga sumusuporta at yung hinihingi ng update. So, yun lamang po tayo. Ayan guys, nakarap dito sa dito sa desierto. Amigos! Kami Giles! Puro puti. Omega! Ayan, karop. Dami oh. Ayan guys, ang mga karop. Daming karop. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Dito sinabi niya, Ayan guys, ang dami. nakikita ko ang pinaka-importante naman natin makita dito si Yana. Ang ulam ng mga isang linggo. Tama naman ay hindi dapat in public yung mga ganun in private. Pinag-usapan dito, pupuntahan daw nila yung inaragabyado nila na tatay na nag-viral. May inalungkot niya kasi nung pinanood ko doon. Nakita ko pag-scroll daw ko lang. Ayan na, may maliit, may malaki, may malaki. Natin yung video na yun. Sa mga 17 million views na siya. So, mas pinapakita lang yung sincerity ng pinost niyo. So, Ayan guys, nakarap dito sa dito sa desierto. Amigos! Kami Giles! Puro puti. Omega! wala siya doon. Kaya tayo doon nila hanggang ano oras. Kasi sinabi niya na mas maganda in person pa. Sorry kesa yung Dami oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Medyo mas naging cringe pa yung simula na para siyang pinapagalitan. Mas magiging sincere ang dating nito kung dinaretso niya lang agad dito sa minute na to, 2 minute to na tinapos siya lang agad as soon as possible. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Dito, mas maganda kung parang ikaw lang, solo lang na ikaw. Diba? Mas magiging sincere yung sorry mo. Ako ang lahat na ako nito. Itong Ayan guys, nakarap dito sa desierto. Amigos! Kami Giles! Puro puti. Omega! Dami oh. Ayan guys, ang mga karot. Daming karot. Ayan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo.
maliit, may malaki, malaki. Guys, nakalap dito sa nakataba dito sa disyerto. Amigos! Kami dyan! Puti kami. Omega! Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Pero ikaw pa rin. Maliit, malaki, malaki. Si Transportation Secretary Vince Lizon ang pagpapalabas sa Show's order laban sa motovlogger na si Yana Guys, nakalap dito sa nakataba dito sa disyerto. Amigos! Kami dyan! Puti kami. Omega! Yan, karop. at motorcycle lady rider na si Yana Motovlog. Si isang Dami mainit oh. insidente ng sa Zambales. Sa nasabi ko Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ipinakitang asa ng Ang ulam ng mga isang linggo. matapos si Abuti ng motorcycle lady rider ang enkwentro nila ng pickup driver o sa asal ng motovlogger ay napansin din ng mga netizen na wala itong side mirror sa kanyang motorsiklo. Malinaw itong paglabag sa batas trapiko. Ang mga reklamo sa nasabing motovlogger Ano, may maliit, may malaki, malaki. Department of Transportation o DOTR. Dahil dito, ipinagutos si DOTR Secretary Vince Lizon sa Land Transportation Office o LTO. Guys, nakalap dito sa nakataba dito sa disyerto. Amigos! Kami dyan! Puti kami. Omega! Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Ang babara ako talaga eh oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Dahil pinagdalan o ano ng lady rider ng dignidad ang pamilya nila sa harap ng publiko, nagpasalamat din ito sa kanilang mga kababayan sa Zambales at sa publiko sa patuloy na suporta na kanilang natatanggap sa ganitong sitwasyon, isang mahalagang leksyon ang tumatak sa isipan Yan, may maliit, may malaki, malaki. mabase sa pagkakastaan nyo at lalong huwag ipagpalit ang dignidad sa mabilisang storyline. Guys, nakalap dito sa nakataba dito sa disyerto. Amigos! Kami dyan! Puti kami.
sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Sobrang trending ng video ng Yana, yung babaeng nag-middle finger doon sa driver ng pickup truck na nakagitgitan niya doon sa Yan naman yung maliit, yung malaki, malaki. or something anyway, para kumapit na ng 20 million views or may 20 million views na yung video. Tapos doon sa video guys, sobrang maliit na Yan guys, nakarap dito sa dito sa desierto. Sabi Giles. Puti. Omega. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Maraming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Gusto mo bang makatipid sa Yan na, may maliit, may malaki, malaki. Yan guys, nakarap dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Puti. Omega. Yan, sarap. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Maraming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Yan na, may maliit, malaki, malaki. Yan guys, nakarap dito sa desierto. Sabi Gus. Sabi Giles. Puti. Omega. Yan, karot. Dami oh. Yan guys ang mga karot. Maraming karot. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Order pa kami mga taga-bundok. May
matanda ka. Registrado, may lisensya. Kaya ba, anong nangyari sa'yo, Tilmel? Nga matapang ka ba kahit maliit Yan na, ka? may maliit, may malaki, may malaki. Pero may isog ka ba? Gusto mo pang malapak ka? Yan. Mas maga ngayon, magpaliwanag ka sa LTO. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Sabi Puti. Omega. Yan, karop. Dami, oh. Yan guys ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Mababara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Yan na, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Puti. Omega. Yan, karop. Dami, oh. Yan guys ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Nambabara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Yan na, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus. Sabi Giles. Puti. Omega. Yan, karop. Dami, oh. Yan guys ang mga karop. Ang karop. Yan. Ang ulam lang dito sa disyerto yan guys. Wow. Mababara ako talaga eh. Oh. Yan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Yan na, may maliit, may malaki, malaki. Okay, nakalap dito sa dito sa disyerto. Sabi Gus.
Giles. Puro puti. Omega. Yan, karop. Dami oh. Yan guys ang mga karop. Daming karop. Yan. Ang ulam lang dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan na, may maliit, may malaki, malaki. Ayan guys, mga karap. Dito sa... Dito sa desierto. Amigos. Sabi Giles. Puti. Omega. Ayan, karop. Dami oh. Ulam dito sa desierto yan guys. Nambabara ako talaga eh oh. Ayan guys, ang dami. Ang ulam ng mga isang linggo. Ayan lang, may maliit, may malaki, malaki.